Hello guys, magluluto po tayo ng Italian vegetables na casserole. Una, meron tayong eggplant na diced, 300 grams. Capsicum o tinatawag nating bell pepper, 200 grams. Zucchini, 300 grams, diced din. Meron tayong brown onion. Roughly chop lang siya, 80 grams. Ito, chickpeas, 100 grams. 1 clove ng garlic, roughly chop din. Tsaka basil. Kakainanganin din natin mamaya is chili flakes. And then, olive oil sa panggisa. And meron akong nabili na chopped tomatoes na which is 400 grams din. So guys, before that, habang nang hihiwa po tayo ng ating mga sangkap o ating mga gulay, dapat naka-preheat na yung oven natin sa 180 degrees Celsius. Okay guys, nakapagpainit na po tayo at nailagay ko na po yung bawang. Ang ginamit ko pong mantika is olive oil na cooking oil siya. And then, yung heat natin is only in a medium heat. Pag nakita na po natin ganun na yung bawang natin, susundan din natin agad yung ating onion o sibuyas. Dapat po nasa medium heat lang po yung init para hindi naman po mabilis masunog yung ating niluluto. Tapos, antayin lang natin po siya na mag-soft siya. Susunod natin yung zucchini. Next na po yung eggplant. Lutuin po natin ito yung gulay natin for 4 minutes. At saka bell pepper or capsicum. Ihalo lang po natin. Minutes po siyang gigisa. Pagkatapos po ng 4 minutes, saka natin susunod yung chopped na tomatoes na nasa lata lang. And then, chickpeas. So, let's wait na lang po for 4 minutes. Para kahit pa paano po mag-soften na po yung vegetable natin. So, after 4 minutes guys, ito na po siya. Medyo parang na-half-cook na po. Ilalagay na po natin yung diced tomato natin na nasa lata. Yung chickpeas natin kanina. At konting chili flakes po.
Kasunod is yung fresh na bay leaves. So, nalagay na po natin lahat ng gulay dito. Tulutuin naman po natin siya. Nasa medium heat pa rin po yung init ng kala natin. And let it sit or maluto ito ng 7 to 10 minutes. But, aluin muna natin siya ng mabuti. Napaka-colorful po ng ating gulay. So, ayan guys, nasa 7 minutes. After 7 minutes to 10 minutes, pwede na po siyang ilagay sa ating casserole oven proof dish. So, patayin na po natin yung ating kalan. At i-transfer na siya natin doon. Wala po tayong ginamit na black pepper o asin dito sa niluluto natin. So, para po sa mga health conscious dyan, ito po is isang example ng magandang pagkain po para sa inyo. Okay. Flatten lang po natin siya. At saka po kanina, nakalimutan po natin sa introduction natin na kailangan po pala natin na 100 grams na vegan cheese. Ito po siya. So, ilalagay po natin siya sa ibabaw nito. Isispread lang po natin. Kaunti lang po siya kasi 100 grams. Tapos po, itong serving na to is good for 2 persons. So, ilalagay na po natin to sa oven natin, which is naka-preheat na po kanina pa, into 180 degrees. And then, hayaan na natin siyang maluto for 15 to 20 minutes or hanggang mag-golden brown na po yung cheese dyan. Hindi na po, nasa loob na po siya ng oven. Tsaka, magta-timer na po tayo ng 15 or gagawin natin 20 minutes. Yeah. So guys, ito na po yung outcome ng ating niluluto kanina. At ready na po siyang kainin. Sana po magustuhan niyo po yung aking unang video. At sana po i-share at i-like niyo po. At mag-subscribe po kayo sa aking channel. Maraming salamat po.